Makapit yung kwan ko. Video ba yan? Hmm. Hi! Sige, dali. Nakaka-haggard. OMG. Let's go to the beach. Video? Let's get away. Do with the dessert. Oh my God. I'm scared. Joke lang. Oh, oh, oh. Dandan. Okay. Si RJ. Buti si Joy, di na natin pinasama. Hmm. Wawa naman yun. Pagod. Hindi mo pa nakakatakot ang pababa, ano? Hindi ha. O, yan dyan pa pala si John. Andar na. Nasaan na si ano? Nasa ano na? Sino isang mo? Watak mo? Hindi yun. Yun yung naka-block. Nasa gilid. Kasama ba natin yun? Hindi. Paakyat pa lang. Nakakatakot ang makikyang. Ay, dadaan. Diyan na. Mahirap ata dyan eh. Ay, maganda nga pala rito. May parang ganyan-ganyan. Kasi madulas. Ang putik. Hindi nga alam, madulas. Madulas ang putik. Dapat sa bato lang.
Ano ba yung pine tree? Oo, dami, oh. Oh, at nanginilay ko. Ano mga ito kayo ba ito tumakas? Tinanong na ako. So, ano? Magagaganda na ito pagkating na ito. Alam, mabilis sa pagkating na malaki. Basa kasi eh. Basa. Dahan-dahan, Jonah, Jacob. Lakad na, pabebe din. Madulas eh. Kung dapat mo natin sa may buwan. Walang hindi kaya magsama. Pusang ka ba? Puno na sa kapatid. Dapat, muna yun si Jingjing ko ba? Pag may trail galing sa Hindi ko matapos. Tulas. isip ko ba si John ako pagkakalakan. Alalayan mo si Jonah, Jacob. Saan? Kasi po, ma'am, pag gano'n po hinawakan yung mga bato, ma'am. Putas na bakla ito. Niligaw tayo. Okay lang. Iniligaw tayo ng putas na tour guide to eh. Ganda na ng kanina eh. Dito tayo din. Palpak yan tour guide natin na yan. Nagreklamo isang ano. Itula kaya natin yung tour guide na yan. Palpakan. Sir, wag po kayo magalit lang. Hindi ka napapas. Palpak eh. Ang ganda na sana doon sa kabila eh. Ganito na lang kayo, kapatid sa kaibigan. Di ba mas may trail sa akin? Perfect! Bewa ka niyo ba to? Kay kapitid mo. Malapit pa tayo. Yung habis mo na yung bagay. Ano, gumuho yung bata. Yung bilan. Ano ba itong pinagsasabi? Palpak yung tour guide na yan. Di pati pa naman bato kaya mo yung tag. Uy! Tanda kayo! Dito ako. Ma'am, dahan-dahan lang po, ma'am. Huwag po kayong gagawa ng kasalanan. Hindi ka na yung mapasweldohin. Pupulang kayo. Hindi lang po kayo, ma'am. Gagawa po natin. Pero po, kung sila nandun na, yahay mo. So, malapit na tayo. Wala, atalon. Atalon isa-isa. Putas na tour guide yan. Yung kasabay natin, oh, yung doon sa kabila dumaan, oh, matiwasay na doon sa baba. Paling ka na, bebe! Bebe ko. Dito kayo pumunta ka. When capital. Long, bebe, long. Ah. Pahagis nga. Sige, hagis mo na, Jonah. Kapit. Ah! Diyos ko.
Tinawala yung ating. Dito na ba kayo kuwapit tayo sa mga? Wala ka lang mas madali. Maganda nga yung sa atin. Okay pa na eh. Yung bagong natin na huli. Sinelas ko. Order lang ako. James. Don't say it like that. Tayo. Okay na, mami, dadahan na tayo. Hiking. Anong tawag dito sa anong ganito? Hiking. Tsaka tumatalong sa Ano na dito? Ay. Ay, kuman. Level experience. Oo. Di ba? Experience yan. Ayan, naka-record oh. Blockbuster tayo ngayon. Naka-record. Ay. Sarap. Ay. Tinesting ko rin yung puso ko, Chart. Ano pa eh. Pwede pa ho. Oh. Pero paano? Talagang hinihingal ako. Nung umupo ako doon. Ay, kahit nga ako parang yung tuhod ko nakukuhan eh. Ako kami ni RJ. Yung sabi mo, RJ, bala ka sa mama mo ha. Bantayan mo. Pag inom ko ng tubig, bumulwak eh. Habol-habol hininga ko. Pahinga lang pala kailangan doon. Pahinga mo lang. Pagka tinuloy-tuloy mo, baka kukulapso kayo ron. Kukulaps na. Pero kasi sakit nga namin, sakit sa puso. Kaya gusto ko rin testing yun. Bako. Abay, kita ninyo. Ayos pa. Ayos pa. Kasi Jane, hindi na kawawa. Yeah. Oo, kasi kita ko kanina, namumutla na siya, pinipilit lang. Oo. Eh, nung Pag naipilit. nakakuha siya daw, nakaakyat Akyat. ng konti pa, ala na. Eh, binaba mo pa. Hindi, hinintay ko lang siyang... Ay, nasa ano pa lang tayo, packet pa lang ano. Mm. Hindi pa naman taga nakakit tayo sa... Ay, ganda pala sa ano. Hindi Buso, magdala ka rin ng panggatong. Oo, pala, paggatong pala tayo. Ayan, oh, naka-record yan. Oh. Kanya-kanyang dalang panggatong. Para tayo nasa ano ah. Daboy, mamulot ka ng panggatong. Fine, tayo. Dali, hindi ka nakakasama eh. Doon tayo sa umuusok kami. Aha. Dito.
Estupado. Hindi na doon sa bahay. Ito eh. Dahil pala pang sakit dito yun. Hoy, Jimbel, tama na! Ang dami na. Tas ka. Pagkain ng mga anak ko. Pagkain ng mga anak ko. Nilalaban ba? Magkano yung dalawa ron? Marami pa. Ang hindi malilimutang karanasan ni Ate Baby. Experience, ano dyan ah? Oo. Kaya.
Nakaka-sexy po. May mention ko po si Jimwell. Pinahirapan niya po kami. Oo, nakakayang sila kasi dahil nila sinundan yung maganda. Idedemanda po namin sila ng harassment. Ayan na, paki-video po, ayan o. Dumadating ang prinsesa. Ang prinsesa ng mga Isang cellphone ka, Richard. ng kakayuhan. Nangahoy. Si ano po yan? Si Ampatuan. Yan, magsasad. Ay, hindi. Yung kay Gwen. Okay din niya, malinaw. May password. Ako alam ko kasi. Kunin mo dito, alin. Nag-walk out po yung isa. Ito po, yung isa po yung nag-walk out. Siyempre, ready. Kukunin naman yung bingo card. Bibi, kukunin daw po yung bingo card. Mamaya. Sinami po yung tito. Eh, tito. Kompleto? O, parang pag walang tulugan. Kukunin ko din yung pera ko. Panalo ko. Kunin mo yung pagkain. So, Alaysa, napag-move mo na pag-halikakan ng sigaro. Alam mo na, natakot ako kasi yung pag-akit namin, sabi ni Richard, RJ, si mama mo, ibantay mo kasi nauna si Richard, hindi nga na kaya ako. Alam ako, pag inom kong tubig, bumulwak. Oo. Tapos sabi ko, pahinga, nahihilo ako pahinga. Baka pahinga, ay, konti Ay, na lang. magpulot kayo ng basura doon ay, at dyan matutulog mamaya ay, maglalatag. Hindi ako talagang, Hindi ko pagka dyan maglalatag nga ng hindi ko kaya. Ate Janice, bumaba. Mama ko po, mama buhay pa ako. Si Daya nga, lakad lang din, Kuya, sa yung kasama misiya niya, mas mo. malaki pa sa Nay, kanya. tay, bali na ako. Hindi, ate Daya mo. Bakit dito? Tinatakbo pa nila yan? Tumatakbo pa sila rin pag ganun. Tara, ligo tayo. Practice lang. Lay, halika na, dali. Halika na. Halika na. Kesa